Naimbag nga aldaw, kada kayo amin, apo, kakabsat, at ang ating mga kaibigan sa buong mundo. Nandito po tayo ngayon sa Agoo Eco Park. 2 barangay po ang nasasakupan ng napakaganda at napakalawak na Eco Park ng Agoo. Ang barangay Santa Rita Central at ang barangay Santa Rita West. Halika, samahan niyo akong mamasyal! Magko-courtesy call po tayo kay Apo Mayor Frank Sibuma. Apo Mayor, good morning po. Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa napakagandang bayan ng Agoo, La Union. Buong pusong nagpapasalamat sa kanilang napakagwapo at butihing mayor, ang pinakamamahal natin ni Apo Mayor Frank Sibuma. Sir, maraming salamat po sa napakainit na pagtanggap niyo po sa amin. Welcome po. Opo. Magandang umaga po. Thank you for visiting the town of Agoo. Since naupo po tayo, marami na pong nagbago dito sa Agoo. It has become a peaceful town. Ang Agoo po, ang palaging dinadayo dito sa Agoo ay yung Basilica natin at saka yung Eco Park natin, which is well-known na po yung Eco Park po natin. This upcoming May fiesta po namin, May 1 to 5. Marami po tayong pinaghahanda na po natin ngayon. Ongoing na po yung fiesta committee namin for the upcoming town fiesta. I hope you could come. Baka pwede namin imbitahin po namin kayo, ma'am. Opo, sir. It would be an honor. Ito naman pong Museo de Agoo natin ngayon is may budget na po tayo dyan, which will be renovating. Babalik natin yung dating anyo ng Museo de Agoo natin, ma'am, para it will be open for the public also to visit. Naku, excited na tayong libutin ang buong Agoo. Ito po, sisimulan na po natin. Ang may pagmamalaki natin dito sa Agoo ngayon, although marami ng tao dito sa Agoo na mga, sabihin na natin, mga dayo na rin, pero it remains peaceful pa rin ang Agoo. Opo. Dahil po yan sa inyong great leadership. Thank you. Opo, napakaganda at napakalaki po ng pinagbago ng Agoo, La Union. Dahil po sa leadership ni Apo Mayor Frank Sibuma po. Ang Agoo po, kaisa, katuwang ng probinsya natin para sa pagkakaisa. Igarod kuna ni Apo Governor Eduardo Ortega nga iti La Union agkaisa. Thank you. Opo, agyaman kami, Apo Mayor. Agyaman The pleasure is mine, ma'am. Sigurado. Sigurado. Kasing gaganda nyo lahat. Thank you. Oo, ma'am. Hindi talaga accept na. Tama! Samahan po tayo ngayon ng ating butihing municipal tour guide ng Agoo, La Union, si Sir Blue, at ang mga napakagagandang interns, si Ma'am Jaira and Ma'am Eliza. Sir, aghay ka man, sir. Hello! Sa mga friends Sa mo. mga friends ko po out there, sa mga sumusuporta po sa akin, yung mga ka-Bluenatics po. Yes. Thank you for having us today, Ma'am Michelle. Ay, thank you naman, sir. And si ating napakagandang si Ma'am Jaira. Hello po! Sa mga classmates ko from the University of the Cordilleras, Baguio City. Boyfriend. Oh, hello! Single. Shout out. Oh, Ma'am Eliza. Hello Anong po. school ka, Iha? I'm from Agoo Kim Special School po. Yan. Okay. O, boyfriend. Wala po. Oh. Shout out mga single. Ang gaganda. Ako, hindi na ako single. At sige, pasyal po tayo. Masaya po ito.
nandito po tayo ngayon sa may Agoo Eco Park. Ipinagmamalaki po namin itong destination na to or isa sa mga tourist spots po dito sa Agoo. Ang tawag po sa mga puno na yan actually is Aroo trees. Aroo Yes po. Similar to pine trees in Baguio gusto ko City. pine trees. Yeah, Wow. parang pine tree po siya. So ito po, Agoo Eco Park na mga puno. Kayo na po yung nagtanim nito. Itinanim po ito ng mga nakatira po dati dito. Yes Okay. po. Ang ganda kasi talagang Yes po. nakalinya. Nakalinya po talaga sila. Mga ilang taon na po yung edad ng mga puno natin? Ma'am, actually itong protected area po na ito, April 23, 2000 po siya na nabuo po. Okay. So, ilang dekada na rin po yun. Napakaganda. Para po sa kalaman ng publiko, kapag ka po taga-Agoo, yung entrance po dito is libre. So ipapakita lamang po yung ID doon sa mga namamahala po sa entrance. And then kapag pangabisita po, 10 pesos or 15 pesos. Ay, naku. Ito Abot lamang sa kaya kwan. lang. Yes oo. po, abot kaya po. Para sa maintenance, di ba? Yes At least sa sweldo ng mga naglilinis ng park, ganyan. Yes po. Sa beautification. Beautification din. Ng napaka-beautiful na Eco Park ng Agoo. Ma'am Jaira and Ma'am Eliza, ano po yung mga activities na pwede nilang gawin dito sa Agoo Eco Park? Ito pong Agoo Park, it offers a lot of activities po. Siyempre, number 1 na po dito yung famous nating picnic spots. Minsan may mga cyclists po dito na, Oh, yes yeah. po, marami pong mga cyclists dito na mga pumupunta. And kung okay naman po yung weather, yung pwede silang maligo po sa dagat as long as advisable po na pwede silang maligo. Ma'am Eliza, madalas po ba dito meron mga nagpapaprenup, no? Yes po. Ano pa po yung mga ibang events na pwedeng gawin dito sa Agoo Eco Park? Birthday po, pwede rin po. Birthday, Yes pwede po. rin. Since malawak naman po yung area po. Okay, kapag ka ho ganon, magbabayad lang ng entrance fee kapag ka po hindi taga-Agoo. Pero ho, ang mga taga-Agoo, libre lahat. Napakagaling naman ni Apo Mayor Frank, di ba? Yes po. Talagang serbisyo publiko, ito po ay talagang para sa mga kababayan natin dito sa La Union, dito po sa Agoo. As a student po, syempre stress din po. So yung mga with my friends po, lagi po kami dito para po mag-unwind po. I love it. Ma'am Jaira, pwede ba dito magluto-luto? Ay, yes po. Pwede. Magbaon lang po kayo, bagong palengke, dito nyo iluluto, dito nyo po kakainin. Ayan. At saka kung gusto niyo po ng barbecue dito, meron po tayong Rica's Barbecue Unlimited po. Linag ko na po, owned by Oliver ang angko. Opo, Sir Apo Oliver. Sir, may nabibili na dito uling. Pag pupunta po tayo dito at mag-iihaw-ihaw, ma'am, Opo. syempre, we need to bring our own Our charcoal. own uling. Yes. Meron ba tayong mabibiling food dito? Worry no more po kasi marami naman pong mga delicacies po dito na mga mabibili po. So may mga available po na stall dyan na pwede po nating mabilihan po. Okay, so nako, kahit na wala ho kayong dala, pupunta na lang ho kayo dito, wala na kayong problemahin. Bukod sa Eco Park po, ma'am, meron naman po tayong Baywalk. Itong area na yan, napupuntahan po natin, protected po yan ng seascape at landscape. Ang tawag po dyan, Agoo Damortis Protected Seascape and Landscape po. Okay. Okay, ayan po ay kinukompose po ng 4 na towns. Okay. We have the Aringay, Agoo, Santo Tomas, and Rosario po. Okay. Ayun. So, So, sir, malawak. napakahaba talaga nito, sir. Yes po, mahapak po talaga. Opo. Ma'am, punta po tayo doon sa Baywalk. Alam niyo po, dito tinatambayan po talaga ng mga lovers. Aha. Bata, matanda, may ipin o wala, pumupunta po dyan. I love it. Gusto ko yung may Yes ipin po. o wala. Tapos ito, sir, ang ganda nito. Favorite ko to. Parang sa abroad, oh. Kaya nga po, Datoy, sir. Ano tinaga na datoy, sir? Runway. Runway na lang. Sakto. Runway. Okay, Galing ni Ma'am runway. Jaira. Ah, Runway. kwan po yan, matalino talaga. Hindi kami kumukuha ng hindi matalino doon sa Siyempre, tourism mas office. maganda. Yes. Oo. Pwede Sir, naman po. marami rin po ditong nangingisda talaga. Yes Kasi, po. sir, yun yung mga bangka. Ang ganda. Ang sarap ng buhay probinsya. Napakaganda. Nangingisda po sila dito. Oo. Tapos po yung mga
Dati po kasi ma'am, may mga nakalagay dyan na mga parang cottages Apo. na pag-aari ng mga residente dito. Pero gumawa po ang munisipyo po Opo. ng mga cottages na pwedeng pag-stayhan ng ating mga tourists. Dito po sa ikalawang distrito ng La Union, napakarami po naming mga natural resources na pwede po naming ipagmalaki sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ang napakalinis naming dagat, walang pollution, walang E. coli, ang maayos at mabango naming kapaligiran, at ang napakaganda naming coastline. Sadyang napakaganda po talaga dito. Breathtaking, makapabang-arik na. Dito po sa Agoo Eco Park, La Union. Napaka-perfect po ito to share with your family, your loved ones, your very special moments. Kaya punta na po kayo dito sa Agoo Eco Park. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida.